Hello everyone, good morning everyone. Today is June 5, 2021. So, again, welcome back to my channel, Roy Orpado channel. Ayan. Sa mga lahat hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel kung sino yun nag-play ngayon. So, maraming salamat sa pag-subscribe. Ayan. So, ngayon, nandito tayo ngayon sa Plaza Cathedral ng Bohol. Ayan. So ito yung Cathedral Plaza. Ayan, so ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron sa plaza. So maraming tao kahit yan. So ito na siya. Like a Hellcat. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah. Ayan po yung Plaza Cathedral. So yung pinapakita ko sa inyo sa video, yan yung kabuuan ng Plaza Cathedral. So dito naman sa sa Cathedral Church. Ayan, Cathedral Church. Ayan.
So, hindi ako makapasok kasi ano pa, close pa yung gate ng simbahan. So, ipapakita ko sana yung nasa loob. So, nagtatambay muna kami dito, nagtatambay.
guys yung Plaza Cathedral. Yung simbahan. Mga ka-skin, so natapos ko nang nalibot ang Plaza Cathedral dito sa Bohol. So nilibot ko lahat para makita nyo lahat. At ngayon po, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video dito sa aking premiere. Sa aking, premiere. Ayan, so maraming salamat po. Bye-bye!